89 pesos. Eat all you can. Ano yan, te? Pagsakpan ng ang kauna-una pong kalye po pa ito dito. Ay, kukuha pa lang. Kukuha ko. Orderin po ako ng photo. Okay yan. Malaki ang babang. Oo. Ano yan, te? Galunggaw. Wala lang mga dito siya. Wallet tayo. Hello. Shy Tagalog. Sitaw para sa kare-kare. Yes po, ayun po yung kare-kare. Kare-karing gulay. Kare-kare. Okay lang. Yes po, okay lang po. Sa batang kali? Oo. Yan ako. Ganda lang kaya po. Saan ka na, boss? Dito pa po pero pagsakpan ng kabuhayan ng Marikina. Tulong na rin sa nakararami. Kaya baliyaman, pero sabi nga rin mo yun, may iba na po. Pinagmamalaki namin yung aming buko shake. Kasi kabit na kabit siya sa produkto ng pagkain. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ano yan kasama sa Ano po mainit? Sige po. Ano po kayo? buko shake? Sige po, tikman nyo. At least maaari nyo po. Pwede nyo rin maipag... Ano yan? Buko shake, fresh buko. 45, 35 pesos. Ano, real buko? Yes, real buko. Real buko po. Walang powder po. Ha? Oh, ito na. Orderin po ako ng photo. Thank you. Thank you sa Alye. ang ingiro ni 89 pesos ang rice. Ang panayang sa Mura na. Healthy pa. Yan po sa Babae na po. Ako mabango. Ikupin mo. Maka-picture ako kayo. Dami na lang display. Para po po din eh. Nakakita na naman ang mga
Tamang si Kiray Pagkita, mga stars mo nila. Ay, Dito connection. Along ito ano? Along and windy road that leads to my door. Dito, yung Kalye Buffet, yan, yung Kalye style buffet na talagang mga pang-probinsya ang datingan nito. Kaya, let's go! So yun o, 89 pesos, eat all you can. Sawa ka. Na natin. Up. Sulit na sulit oh. 89 lang yan.